Bibidyoan ko yan, ma'am. Parang pareho lang po. Baka na-experience yan. Stop, sir, stop. Dalaga ako. Thank you. Layo na. Oh no! Bakante pa to ah. Serve niya, ma'am. Pag-salbatan na. Pag-rescue. Toy, ikaw nga dapat, Toy. Ikaw, Toy. Jacket light weight. Ma'am, dito kayo, ma'am. Sakay kayo, ma'am. Galing nito ka. Galing nito ka. Drive kami. Diba? Ayaw niya mag-drive? Ay, ito mag-drive. Mag-drive ka? Thank you. Ikaw pa lang kasakal, di ba? Kami nang atlo eh. Gano'n sa nila jet ski? Lahat na naman pala. Gano'n sa nila jet ski? Kuya, pwede na tatlo? Dalawa lang. Ang piya ako ka na lang dali. Gitna, sir. Hindi pa nakadrive. Dalawa na naman. May oras pa? Ako, maba pa. Baka ba pa? 15 minutes pa. Bibi, natin mo si Bibi. Alam mo magmotor din eh. Huwag mo ganun-ganun lang. Relax. Iwanan natin siya. Ang ganda po may motor. Kasi pag emergency, kahit ikaw lang magdinindahan ka, malengke, no? Tapos may motor. Ay, si sir pala nagmumotor si sir. May kotse talaga daw. Kasi na-disgrasya na siya. May experience na sana. Wala kang laban siya. Oo. Pero kung sa subdivision. Saan po sa Manila? Ako yun. Bakit napunta ka dito? Taga dito po yung mother ko. Tapos dito na ako napag-asawa. Kaya,
napangasawa ko rin bisita. Dati akong room boy. Doon sa ano? Sa Talipapa. Dati akong tambay dyan. Tapos nagtrabaho sa sa Valenzuela SM. Tapos nalipat ako Molopecia. Kailan ka lang dito? Bali 2016. Ay, kailan Ay, 2003, bumalik ako ng 2016. dito? Apo, 2005 ako nagtrabaho sa Ayaw SM. mo na sa SM. Apo mas maganda na dito eh. Kahit pag walang trabaho, mangingisda. Pag wala kami trabaho, nung nag-lockdown, nangingisda kami. Kasama mo. Apo, Dito na sila talaga. Ilan anak mo? 5 na. Kaya kailangan trabaho. May maliit pa ako. Basta dito naman okay naman dito. Apo. Kasi simple lang. Ngayon ang lockdown, di ba? Kaya Oo. masarap ang buhay natin ng lockdown. Kaso ang hirap po. Umaasa lang sa ayuda. Minsan, maabot ng isang lambuan. Kaya tuloy-tuloy pa rin trabaho namin nag-iisda. Meron din dati yung ano, dito talagang nag-close. Close talaga po siya. Di ba na-rehabilitate po siya? Oo, 6 months. 6 months. Ang hirap na po nun, halos talagang nangangapalat ng tao din paano magtrabaho. Pero maganda rin ginawa kasi malinis. Opo, maganda yung nangyari po ma'am, gumanda yung Boracay. Kasi talagang Tapos parang lumot ng ano dati. Nagkaroon po ng disiplina rin ng mga tao sa Boracay. Tapos ang alam po doon ma'am, talagang halos walang ang hirapan ng trabaho yung ano. At syempre iba lang pa. Lalo na yung mga nagtatrabaho sa hotel. Ayun siya. Dati yung sabi ng asawa ko, ay naku, dumi ng Boracay, sabi ng taga dito daw na kasamahan niya. Ako, baka pumunta sa Boracay kasi yung mga sewerage, mga ano, dito daw napunta na. Yung nakikita niyo yung kulay green sa bites, di ba? Nakapunta na kayo, nakita niyo kanina yung mga seaweed, parang kulay green. Apo yun. Ano po yun, natural lang po yun, ayun po yung talaga nagpapaputi ng buhangin. Pero yung sabi kasi yung mga sewerage hindi maganda. Hindi po siya, ano po siya, pag nakita mo siya parang ang duming tignan. Kasi siya may konting amoy din, parang mapanghe. Dito napunta lahat. Pero pag nakahinawakan niyo, parang sinulit po siya. Kaya hindi po yung kinukuha ng mga taga dito, tsaka ng EGU. Paglinis. Kasi po, ayun po yung nagpapaputi ng buhangin. Pag natuyo po yun, ano rin siya, parang pulbo. Ayan po yun. Akala ko puting-puti naman dito. Parang brown lang. Pag pumunta kayo ng station 1, doon nyo makikita yung tunay. Puti talaga. Apo, kung ano yung kulay ng t-shirt nyo, ganun makikita nyo doon. Yan, gulubat na siya. Ay, malakas ang alon eh. Hindi, okay na naman sana mo. Kaya lang makikita. Kahit lulutang ako, hindi na ako gano'n.
dito sa Season 3. Pang ano lang tagalay, pang basa lang daw kung hindi pang salong. Salog ako man na rin. Sinalo mo sa kuha? Hindi bird run ng plastic. Sinalo sa... Ay, wata yung tempered ka leo. Sinalo sa website. Ah, puno tubi. Ito sa yapak ng salong. Pang ano lang tagalay, pang ano lang lang. Tapos dalsik lang. Bersama ako. Buwa balik ko salog. Igyo at case di ka ng butang. Nga hindi masudlan. Tayo kuya.